video, magkukulay ulit ako ng buhok. At ang gagamitin ko naman ngayon ay itong Bremond or Bremod. So mag-start na tayo. Ayan yung buhok ko ngayon. Black na black siya. So tingnan natin mamaya kung talagang magiging blonde siya. Okay, nagbabalik ako at eto na nga yung kinalabasan ng kulay ng buhok ko, besh. Sobrang ganda ng kinalabasan ng kulay ng buhok ko, besh. Talagang achieve yung gusto kong kulay. So, eto nga yung ginamit ko, yung Bremod na pangkulay. Dati akala ko Bremod, yung bigkas sa kanya, pero Bremod siya. Ayan. Bremod, dalawang kulay yung kinuha ko. Eto, yung 0/00 or yung dust. Ito yung pinaka-lightest na kulay nila. Tapos, hinaluan ko lang siya nung 9/1, yung very light ash blonde. Hinaluan ko siya. Tapos, ayan nga yung kinalabasan ng kulay niya. Besh, ang ganda. Kapag pala bumili ka ng ganitong pangkulay, kailangan mo din gumamit nung parang oxidizer niya or yung Collage Hydrox. Ganyan yung itsura niya. Dalawa yung binili ko kasi 1:1 siya. Iba-iba pala siya ng percent, besh. Etong kinuha ko kasi 12%. Meron kasi nito nung 6, 9, tapos 12 nga yung pinakamataas. Nagbasa kasi ako, tapos sinabi doon na parang, para ma-achieve mo yung talagang kulay nito, kailangan gumamit ka ng mas mataas na oxidizer. So, ito yung kinuha ko yun, 12%. Kung gusto mo na talagang sobrang tingkad nung maging kulay mo, masasuggest ko na ang gamitin mo na lang yung 0/00 kasi ito yung pinaka-lightest na kulay nila, talagang magbablend ng husto yung buhok mo, pero ako gusto ko yung light lang na parang ganyan lang, parang nakakaputi lang tapos nakaka-fresh tignan. So hinaluan ko nga siya ng ibang kulay. Yung ganito kalaki, meron siyang 100 ml. So kung manipis lang yung buhok mo, kasyang-kasya na yung isang piraso lang. Ako kasi sobrang kapal ng buhok ko, besh. Kaya dalawa yung ginamit ko. Tapos, ito palang oxidizer, 22.75 lang siya kada isa. So, sobrang mura, besh, 'di ba? Instant, ganda na ng buhok mo sa murang halaga. Hindi mo na kailangan magpa-parlor. Pero syempre, dapat maging mapanuri ka din dun sa mga brand na gagamitin mong pangkulay. Huwag kang go ng go, besh. Hanapan mo muna siya ng mga review. Manood ka muna kung maganda ba talaga. Kung wala bang mga, alam mo yung mga negative comments sa kanya. Kasi ako, bago ako gumamit nitong pangkulay na to, nanood na muna ako ng mga review. So, ayun nga, sobrang dami nagsasabi na maganda nga, sikat na sikat siya, besh, yung Bremond na pangkulay. Kaya, ayan nga, tinry ko siya at, besh, sobrang ganda niya talaga. Nung ina-apply ko pala siya kanina, wala naman ako naramdaman na parang naiirita yung anit ko, ganun. Medyo matapang lang talaga yung amoy niya, pero yun naman na talaga yung amoy ng pangkulay, di ba? Talagang may matapang siyang amoy. Nung binanlawan ko siya kanina, hindi naman siya nag-dry. Medyo malambot siya sa pakiramdam, yung parang alam mo yung feeling na talagang parang nagpasalon ka. Ganun yung pakiramdam niya sa buhok. And sa ngayon, hindi naman siya nag-dry. So, hindi ko lang alam sa mga susunod na araw kung ano bang mangyayari sa buhok ko. Pero sa ngayon, sobrang nagugustuhan ko talaga yung kinilabasan ng kulay ng buhok ko. Ayan. So far, ito yung pinakagusto ko na kulay na nagawa ko. Sobrang dami ko na din kasing pangkulay na na-try. At eto, besh, sobrang na-achieve niya yung kulay na gusto ko talaga. At ayan nga, medyo namumula yung tenga ko kasi pinalitan ko ng hikaw yung eto. Bagong butas ko kasi yan. At ayan, pinalitan ko nga siya. Ang ganda niya, di ba, besh? Ayan.
Wala lang, na-share ko lang. Binabad ko pala siya ng 30 minutes lang sa buhok ko. Pag nagkukulay ako, ganun lang talaga katagal ko siya binababad kasi ayokong i-1 hour kasi natatakot ako. Baka mamaya mapanot ako, ganun. Alam niyo na, advance ako mag-isip. Pero dito sa box, ang nakalagay lang, 20 to 25 minutes mo lang siya ibababad. Ginagawa ko lang talagang 30 minutes. Nag-iimbento lang ako ng oras ng pagbabad. Sorry, Besh, mali pala ako. Meron kasing note dito. Ayan, tapos binasa ko siya. Kapag pala highlighting retouch, 40 to 45 minutes mo siya ibababad. Tapos, yung nabasa ko dito kanina na 20 to 25 minutes kapag yung regrowth. Parang dito, ayan, kasi meron ako dito na parang bagong tubo na buhok. Dapat pala ilalast siyang lagyan, tapos ibababad lang siya ng 20 to 25 minutes. Kaya pala nagtataka ako kapag nagkukulay ako, mas nagiging matingkad yung dito sa ibabaw. Tapos minsan pag nagkukulay ako, as in, dito lang minsan kumukulay. Tapos dito sa bandang baba, sobrang hindi nahalata yung kulay niya. Kasi nga, 'di ba, yung dito sa tuktok, virgin hair yan. So, dapat pala ilalast natin siyang pahidan. Kapag napahidan nyo na yung dito sa ilalim, next naman yung dito sa ibabaw. Tapos, 20 to 25 minutes nyo lang siyang bababaran para pantay yung kakalabasan ng kulay nyo. Kaya, ayan, kung mapapansin nyo, mas matingkad yung dito niya sa ibabaw kasi halos 1 inch na yung parang tubo ng bagong buhok ko dyan eh. Pero okay lang yun kasi nga, ang ganda din nung kinalabasan na kulay dito sa bandang baba. Nagkaroon siya ng kulay. Ayan, hindi lang siya ganong mahalata sa camera pero medyo matingkad yung kulay niya lalo na kapag yung nasisinagan ng araw. Sobrang ganda ng kulay na to. Ayan. Ayan, ganyan siya. Ganyan yung kulay niyan. Mas matingkad lang talaga yung sa ibabaw, pero maganda din naman tingnan. Kaya, okay lang yon. So, alam mo na, Besh, kapag magkukulay ka, ilast mo lagyan yung sa tuktok mo para hindi puro tuktok yung kulay mo, di ba? Mabibili niyo pala to sa mga Hortaleza store and sa Shopee, alam ko meron nito. Sa Lazada, meron din. Tapos, itong akin nabili ko dito sa grocery sa amin, yung sa may DV Mart. Ayan, 49.95 lang siya. Parang 50 pesos. Tapos, itong oxidizer niya, 22.75. So, murang-mura lang, besh. Ma-achieve nyo na yung kulay na gusto nyo. So, ayun lamang po para sa video na to. Thank you so much for watching. And good night, everyone. Bye! Wow!